Unang-una guys, may fear talaga ako when it comes to driving talaga at biyahe. Takot talaga ako ever since when I was a kid. Ayaw ko talagang sumama sa mga reunion or mga biyahe papuntang Bukidnon. Takot ako sa mga ganyan-ganyan ba. So yun ang lagi ko sa isip ko na takot ako sa mga disgrasya, ganyan-ganyan. But it happens na na-conquer ko yung fears ko kasi yung trabaho ko is comedian. So may mga racket ako kanang bailan siya, need travel ang layo. So naano ako tag nito na kailangan ko talaga siyang bumiyahe. Takot talaga ako. Pangalawa, ayaw ko mag-drive kasi pag may malang lalaki ako makikita sa gilid-gilid, hihinto ako, baka mabangga lang ako. Pangatlo, baka gagamitin lang yung car ko o sasakyan ko sa gimmick. Mabibigyan ko lang ng chance yung mga kaibigan kong mga lasinggero, gimmickero. Baka every week na sa Pulse na kami, nasa CDO kami. Am I right? Kaya gustong-gusto namin gumimik sa CDO pero hindi namin magawa kasi nga wala kaming sasakyan, magpo-commute kami, ganito ganyan. Maganda kasi yung pag nag-drive, di ba malasing ka, may sasakyan ka pa uwi. Malayo kasing CDO sa amin proper. Then ayaw ko rin talaga magkaroon ng sasakyan tapos lahat kami pamilya aalis. Takot talaga ako sa mga ganyan. Kaya kapag bumabiyahe ka, di ba? Pag bumabiyahe ako, magbakasyon kayo, kami mga Hindi, barkada. pag mag-show ba, sa kasama mo, kaibigan mo. Yung kaibigan ko, ayaw ko talaga. Pero gusto ko talaga ng sakyan. Pero, dati ko pa yan iniisip. Inuna ko kasi talaga lahat ng masettle yung mga bahay ng mga kapatid ko, bahay ko, lahat-lahat. Kasi hindi ko talaga siya basic needs or basic necessity yung sasakyan talaga. Kasi feeling ko, pag may sasakyan niya, parang gagamitin mo lang siya hanggang masira. Unlike yung pag may bahay. Mas lalaki yung expenses. Oo. Tsaka ayaw ko talaga na binabayaran ko monthly. May binabayaran akong 40,000 or 30,000. Bilang sasakyan, Na utang. ang laki ng biglang susupag na yaon. Unlike pag nagpagawa ka ng bahay, pag wala ng pera, tigil mo na. Pag kumuha ka ng sasakyan guys, ginagamit mo na siya. Tapos pag wala kang pambayad, puta. Saan ka manghihiram ng pambayad? Paano pag ang source of income ko, Facebook lang, social media. Paano pag nawala, di ba? Di masasanla lang yung mga alahas ko. Ano bang, baka mahatak lang yung kotse ko. Pangatlo. Saka marami akong kaibigan sa industriya guys na, or sa kung saan-saan mga kaibigan ko guys na nangungutang dahil walang pambayad ng sasakyan. Ginagamit nila yung mga luxurious car nila sa mga racket o kung saan-saan sa daily nila, nakakakatsi sila. Pero guys, nangungutang kasi walang pambayad ng monthly. Kasi, kagaya ko, sabi nila, Brenda, kumuha ka na ng sasakyan ng malaki kasi magagamit mo rin naman yan kasi nagamit mo sa racket mo. Pag nagra-racket ako guys, yung pambayad ko ng sasakyan, doon naman binabawas or meron namang sagot sa sa client yun, sa event yun eh. So, di ko na problema yung sasakyan. Nababawasan nga lang yung ibang budget ko kasi minsan nakikipag-deal ako no. Sige, half tayo, meet halfway tayo sa pambayad or including na yung service, depende sa layo. Kung malapit lang naman, pwede mo mag-rent ng 5,000 lang. Kasi halimbawa, twice a month or once a month yung racket ko. Ano gagawin na sasakyan? Pwede daw parentahan. Ayoko nasisira siya ng ibang tao. Gusto ko ako yung sisira ng gamit ko. Yan ang isa sa way na gusto ko rin parentahan yung van pero paparentahan ko sa iba. Baka masira tapos or mabangga or ano. Alam, ang laki pa nang gagastusin, di ba? Sakit sa ulo yun. Sakit sa ulo. So gusto ko, ito pa, nasa isip ko, magpa 5 years na po ako nagbabayad ng insurance ko sa bangko, BDO, BPI at AXA, meron din po ako. Pag once umabot ako ng 5 years na yon, makukuha ko na yung dalawa, meron akong taga $500,000 siguro, mga tag 300,000. Buo ko yun makukuha kasi inuna ko insurance ko, yung pamilya ko, may binabayaran akong St. Peter, mga pamilya ko, mga mama ko, kapatid ko. Tapos, pag nakuha ko yung tatlo na yon, kasi magagamit lang naman yung pag nagkasakit or emergency, di ba? Hindi ko naman siya nagagamit. So, pwede ko siyang withdrawin. Pwede kong ibili na sasakyan yung cash. Tapos, saka ako maghuhulog ulit doon sa insurance ulit. Di ba? Pwedeng ganun yun, di ba? At least, hindi yung sasakyan. At least tumubo na yung pera. Oo. So, diba nagtatanong din, bakit wala akong sasakyan? Kung kumuha na ako dati, siguro fully paid na, pero Hindi, tsaka hindi ka talaga kukuha ng utang. hindi talaga ako kukuha ng utang. Ayaw ko talaga ng utang, guys. Ayaw ko ng utang. Mas gusto Alis na po ba kayo? Alis na? Mulakaw na rin mo? Hindi, kung nag-video man ko, nag-vlog pa mangod ko, mga 5 to 10 minutes lang.
Ako. Pagkauman na ni mo, ano ako diya? Iyon lang yung siling pan, bangin sa mo gamay diya, kainit na ba kayo? Ha? Dahil sa lingpad na Adam. So yun yung dahilan kung bakit wala ako sa sasakyan. Pero meron kami sasakyan, worth 3 million. 3 million. Ang gastos namin papaayos. May sasakyan kami yung yung surplus, Japan surplus yung mini. Nabili ni Oo, mama. yung BB car ni mama, binili niya yung 300,000. Tapos, naayos na siya, narehistro na siya. Hindi lang namin ginagamit kasi tumitirik siya sa daan 8 beses. Sila Rhea. Pero ngayon, okay na po kayo na siya, pinakarwas na siya, lahat-lahat okay na siya. Pwede na yun siya gamitin mga dinilang somewhere in CDO, Misamis Rental, pag may racket ako. So, mas gusto ko pa rin talaga yung mag-rent ako, at least kagaya na nag-rent tayo papunta sa Zamboanga, 2 beses kami nisiraan, di ba? Gastos yun ng gulong, di ba? Eh, hindi naman kami gumastos kasi ni-rent lang naman namin yun. Hindi namin kasalanan yun. So, kung sakaling bibili ka ng sasakyan, anong sasakyan gusto mo? Kung bibili ako ng sasakyan, ang sasakyan na gusto ko ay yung kagaya kay Jen Barangan o kay Kiray. Yung parang ganon, yung jeepney. For myself, yun. Eh, syempre, hindi naman ako bumabiyahe na ako lang talaga. Ayaw ko naman talaga. So, kukunin ko talaga yung malaki-laki. Mga siguro, trend siguro para kasya yung buong barangay. Hindi, ang kukunin ko talaga van talaga. Hindi siya pang ano. Para social. pwede rin magamit ng family kung gusto nila. Oh, van pumunta talaga sa- kasi marami tayo, di ba? At saka yun, kahit saan pwede. Tsaka masaya ako na kahit wala akong sasakyan. Kompleto naman ang bahay ng pamilya, ay bahay ng pamilya ko, mga kapatid ko. Wala pa akong binabayaran man. Binabayaran ko man talaga, inura ko talaga is vitamins ni mama, mga insurance niya, yung mga supplement niya. Yes, para Tsaka yung insurance namin mga magkakapatid. savings ng St. ano. Peter. Bumili na ako ng ibang mga lupa para in case if ever man ano mangyari sa atin, meron akong mapapasa sa mga kapatid ko or pamangkin ko, may mga lupa na sila. Or hindi, ikaw rin. At least Tapos kumuha na rin kami ng lupa sa sementeryo. Uunahin namin si Sure Climbers. Ilibing doon, yung mga hindi nagpapaalam. Yun. Kasi sasakyan, nakakaalis naman kami kahit saan, di ba? Kahit Oo. pinatang sasakyan. Mas gusto ko talaga yung rent kasi pag may nangyari sa sasakyan natin masira, ang laki ng gas natin, mas maganda yung nag-rent tayo. Sila sagot, di ba? Diba ganun yun, di ba? Parehong kwan. Kasi ikaw, kapag nabili mo na yung sasakyan, ikaw na magbibigay ng ano, unless i-insured mo rin yung sasakyan mo para at anong mangyari, mababalik mo pa rin yung ano mo. Tsaka nakaka-less siya ng gastos guys yung may walang sasakyan. Kasi pag may sasakyan ako, bayot, ang mga bakla dito. Alis tayo. Bored tayo, alis tayo sa ganito. Motor pa nga lang, di ba? Putak ka. Baka kung nalibot na namin ng buong Misamis Oriental talaga siguro. Mindanao pa ka mo ah. Eh, lalo na ako, gusto ko talaga ng travel pero takot talaga ako. Kaya sapat na sa akin yung multicab. Tumitirik sa ano. Okay, okay na po. Yan, si Bimbo, marunong mag-drive. Pag may sasakyan ako may van, baka kung saan-saan na yan magdi-dinner yung mga yan. Ang kalating na yung salay, ang balingasag. So, tigil muna tayo sa sasakyan kasi hanggang ano lang tayo, hanggang flex lang tayo for prank, for content. Pero napaparami na yung kinilaw ko kinain. Wala na magkakain ito. Pero yung kinilaw kasi 3 piraso lang yun, puro pipino lang kinakain ko. Tulor mo kay isla akong kuwan. Kay nabayo ba hindi kaon. Sunog ng karon. Alin ba din niya dito? Inyo mo siguro? Bibili na rin si Kuya mo ng ano, ng van. Kaya sa talubas. Kuan. Bas yung bibilin ko, bagong lipunan, yung regular, ordinary. Para lahat kasama. Lami kay kamote. Thank you so much. Yun kayo ng kamote to. Pizana ba ni? Kuan. Jeepord. Report let's Kimaya. Uy, hindi pa ka Tamis, nakabayad. no? Hindi pa ako nakabayad ng lumpia. Tamis no? Ha? Daddy? May kayo. Ah, dala niya? Ay, binili? Pinabiling. Maubos ko na siya guys. Thank you Lord. Thank you for watching.